Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Dalawang lalaki timbog sa Baguio City matapos mang-hold up ng isang taxi driver. Dalawang huling veterano na nakiisa sa liberation ng Baguio noong World War II pinarangalan. Probinsya ng Pampanga nagpaabot ng tulong sa mga biktima ng oil spill sa Oriental Mindoro. National Irrigation Administration Ilocos Region handa na sa epekto ng El Nino. At mga pagkaing linuto sa Kawayan, atraksyon ngayon sa Pugo, La Union. Naimbagamalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Binigyang pagkilala ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang dalawang huling veterano na nakipaglaban para sa kalayaan ng lungsod laban sa mga Hapon noong World War II. Magbabalita Lynette Iris Pae. Sa edad na 79, uugod-ugod at mahina na ang pandinig ng dating matipunong sundalo na si Private Epifanio Besuayan. Pero hindi naging hadlang ang edad nito para dumalo sa paggunita ng ika-78 anibersaryo ng Liberation Day ng Baguio City mula sa Japanese Imperial Army noong World War II. Isa na lang si Epifanio sa dalawang natitirang sundalo ng 66 United States Armed Forces in the Philippines, Northern Luzon, na lumaban sa mga Hapon sa Cordillera. Sobra daw yung pagpapahirap ng mga Japanese sa mga Pilipino. Like, nakikita niya pang medyo censored pero parang may mga ka-cannibals ng mga Japanese yung mga soldiers noon kasi nga 'di ba, war, mahirap yung food. Ikwento ng kanyang apo na si Mira ang mga naging karanasan ng kanyang lolo sa digmaan. Parang ready na daw siyang mamatay so parang pa rin na lang daw siya ng barel ganun hanggang sa sinabi ng captain nila na tawag nito, hinila siya bigla na tama na, wala na. Dahil sa katapangang ipinakita nila, ginawaran sila ng pamahalang lungsod ng parangal. And these people are instrumental. When I say instrumental, they give us the inspiration to work harder as they are witnessing us. They are the symbol of freedom in achieving freedom so that we have this freedom in the city of Baguio. Ang tropa nila Epifanio ang naglunsad ng pag-atake noon sa mga puwersa ng Hapon sa Nagilian Road, Tuba Benguet at Cannon Road. Ang opensibang ito ang simula sa pagbawi ng puwersang Amerikano sa lungsod bago umatras ang mga Hapon sa Mountain Province at Ifugao. Tuluyang idineklara ang kalayaan ng lungsod noong ika-27 ng Abril 1945. Wala yung health nila or pag wala yung veteran natin ngayon, we won't have our freedom. Parang siguro sakop pa rin tayo ng kung anong bansa. Like that's important kasi pag hindi sila nag-fought sa war, pag wala yung lolo ko, wala din ako dito, wala din tayo. Like wala yung freedom natin. And it's a challenge to all our men and women in uniform to do the same because this will inspire you, especially our officers and men in uniform serving the city. Kasama na dumalo ni Private Epifanio ang 76 na taong gulang na veterano rin na si Corporal Ernesto Luis. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Binigyang pagkilala rin ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang mga atletang lumahok sa katatapos lamang na ASEAN Taekwondo Championship. Magbabalita Charles Limon. Bata pa lamang, hilig na ng magkapatid na sina AC at Asia ang sports na taekwondo.
parang ano po kasi, comfort siya sa akin. Dun po, pag gumagalaw ako, hindi po ako napapagod lang. Napapagod po ako pero masaya po sa ginagawa ko. Grew up po doing taekwondo. So parang yun po yung comfort na ginagawa namin. Kaya nung Marso, ipinamalas nila ang kanilang angking galing sa ika-16 na ASEAN Taekwondo Championship na ginanap sa Parañaque City. Super saya nga po nila na ginagawa po namin to. They always say na proud po sila sa amin. Very supportive naman po. Nakasungkit sa kompetisyon ang magkapatid ng tig-isang gold medal. Kasama rin nila sa grupo si Justin na nakasungkit din ng gold medal. Pero hindi rin naging madali ang kanilang paghahanda dito. Sa umaga nag-aaral ako, online class po ako, tapos sa hapon training. Ayun, talagang there's no room for mistake pag nagte-train ka talaga eh. Kasi yung time lang na ibibigay sa'yo, konti lang. So hindi ka pwedeng magkamali. Dahil sa kanilang sakripisyo at dedikasyon, binigyang pagkilala sila ng pamahalang lungsod. Whereas 6 athletes from the city of Baguio, through the guidance of their coach, won in the respective categories of the city event, contributing 4 gold, 1 bronze, and 3 silver medals as follows. Malaking tulong daw ang pagkilala sa pagsusulong pa ng taekwondo sa lungsod. Sa ngayon, naghahanda ng grupo sa pagsabak naman nila sa Karaamit 2023 sa darating na weekend sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Lahat naman. Nagpadala naman ng tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga apektadong pamilya sa oil spill sa Oriental Mindoro. Magbabalik sa report, Lynette Iris Paed. Isa ang bayan ng Pola sa Oriental Mindoro sa labis na naapektuhan ng oil spill mula pa noong Pebrero. Ito'y sa paglubog ng MT Princess Empress na mayroong lula na 800,000 litro ng langis sa Nauhan, Oriental Mindoro noong ika-28 ng Pebrero. Dahil dito, apektado ang industriya ng pangingisda na pawang ikinabubuhay ng mga residente. Kaya kahapon, tumulak ang 80 miyembro ng contingent team ng Pampanga patungo sa Pola. Dala ng mga ito ang 10,000 food packs at cash assistance para sa mga apektadong residente at mangingisda sa bayan. Kaninang umaga, matagumpay silang nakadaong at nakarating sa bayan kasama si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Malugod naman silang tinanggap ni Pola Mayor Jennifer Cruz. Nagpulong ang dalawa at isa sa kanilang pinag-usapan ay ang pagpapadala pa ng karagdagang tulong sa bayan. Sa ngayon, aabot na sa higit 4,000 katao sa 21 barangay ang apektado ng oil spill. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, pumalo na sa 4,220 liters ng oil waste at 208,820.10 liters ng oil-contaminated waste ang nakolekta sa Region 4A, 4B at 6. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, 2 lalaki timbog sa Baguio City matapos mang-hold up. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Bakit kailangan bigyan ng Panamox Antibiotic Caplet ang inyong manok pansabong na may sakit? Ang Panamox Antibiotic Caplet kinilala bilang pinaka-epektibong antibiotic sa modernong panahon dahil ginamitan ito ng bagong teknolohiya at mga inobasyon upang ma-meet ang demand ng manok pansabong na mabisa sa mga karamdaman sa mabilis na panahon. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar.
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Timbog ang 2 lalaki sa Baguio City matapos tangkaing hold-upin ang isang taxi driver. Magbabalita Charles Limon. Sumakay sa taxi sa kahabaan ng Marcos Highway sa Baguio City ang 2 lalaking ito pasado 3:00 ng madaling araw noong ika-26 ng Abril. Bababasa na ang mga ito sa Harrison Road. Tila normal lang itong pasada para sa taxi driver na si Brian Dualan, 37 anyos. Pero pagdating sa Upper Harrison Road, madiabot boss. Maan sige bagi mo joy korta kun boss. Madimot boss, bagi mo joy korta. Sige bagi joy korta ko uri amin. Uri amin. Amin nga korta, uri ibatik amin. Ibatik mo di mak. Wala ibatik mo. Ibatik boss. Ibatik na motor na boss, na kayo motor. Bagi motor na amin boss sa pamilya. Habang nasa daan po sila, bigla pong tinutukan nitong isang suspect yung taxi driver ng isang maliit na kutsilyo at nag-declare po ng hold up. nagmakaawa ang driver sa mga suspect na kunin na lang ang pera at huwag siyang saktan. Bagi motor na amin boss sa pamilya. Nakatakas ang driver bagay na ikinalarma ng mga suspect. Dali-daling lumabas ng taxi ang mga suspect para tumakas. Dito na nag-report ang driver sa mga pulis at mga kapwa taxi driver. Ginilitan ako sa leeg! Dito, tumakbo sila sa Harrison pare, sa may market, ay sa may antag pa Burnham sila, pa Lake Drive. Buti na lang nagkataon po na may malapit na kasamang kapulisan sa area na yon at nung naghingi po ng tulong itong taxi driver, dali-dali pong nirespondihan nila at kanila rin pong nahuli itong 2 tao doon po mismo sa lugar na yon. Kinilala ng Baguio City Police Office Station 7 ang mga suspect na sina Mike Dawi, 19 anyos at isang 17 anyos na lalaki. Ginamit ng mga suspect sa pang-hold up ang isang 6 na pulgadang patalim. Nasampahan na ang 2 ng kasong attempted robbery at physical injury. Kaya po natin pinilaan ng attempted robbery kasi hindi po nila nakuha yung pera dahil po sa dali-dali po silang umalis nung nakita nila, parang natakot po sila nung may nakakita ata na sila ay nang hold up. Ipinasakamay na sa Baguio City Jail Mail Dorm si Dawi habang nasa kustodiya na ng DSWD ang menor de edad na suspect. Itong mga 2 suspect, sinubject din natin sa background investigation. At sa resulta po ng BI natin, nakikita po na wala naman silang prior record ng pang-hold up o kaya pagnanakaw. So may assume po natin na parang mga baguhan po kasi ito, na baguhan pa lamang sa kanilang ginawa. Dahil nga po makita naman po sa video na medyo may pagka-amateur po yung pag-hold up nila. Same charges as the... Patuloy pang palalakasin ng Baguio City Police Office Station 7 ang kanilang pag-iikot upang masawata ang anumang klase ng krimen 24 oras. Nakalabas na sa pagamutan ang biktima matapos lapatan ng Lunas ang sugat na natamo sa leeg. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inilatag na ng National Irrigation Administration Region 1 ang kanilang mga plano sa parating na El Nino. Magbabalita, Lynette Iris Pae. Malaking dagok sa sektor ng agrikultura sa Ilocos Region ang tagtuyot na dala ng El Nino.
Kaya ang National Irrigation Administration naghahanda na para dito. So yung sa irrigation po natin is nag-close na po kami ng mga patubig namin. No? Ibig sabihin yan, nasa stage na po kami ng maintenance. No? Papasok na po yung mga repair namin, mga improvement projects na mag-start this summer. Maliban kasi sa El Nino, pinaghahandaan pa nila ang pagpasok ng Hunyo na siyang hudyat ng wet cropping season sa bansa. Malaking hamon sa ahensya ngayon ang patubig sa iba pang sakahan sa probinsya ng Pangasinan. Sa ngayon kasi, 65% o 117,000 hectares ng sakahan sa Pangasinan ang naabot pa lang ng ahensya mula sa kabuuan na mahigit 180,000 hectares na target ng ahensya na mapatubigan. Doon sa mga taram, mayroon tayo yung Pila Irrigation System na around 8,000 hectares po yung mapapatubigan ito pag natapos po natin ito. No? So, under study siya ngayon. And then, dito naman sa First District, yung Mabini, irrigation system naman ito na sasakupin niya yung Alaminos, Bani, Mabini, Ansual area. Around 7,000 hectares naman po ito. No? Maliban sa mga nabanggit, itinatayo na rin ng ahensya ang Dumulok Small River Irrigation System sa bayan ng Bugalyon na nagkakahalaga ng 1.6 billion pesos. Seserbisyohan nito ang 1,600 hectares ng palayan sa bayan. Malaking tulong naman ang iba pang proyekto ng NIA sa mga magsasaka sa Ilocos Norte. Isa na dito ang Solar Pump Irrigation Project ng ahensya sa Pidig, Ilocos Norte na nagbibigay ng patubig sa 30 magsasaka sa bayan. At ang Solvex Small Reservoir Irrigation Project sa Pasukin, Ilocos Norte. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Samut-saring mga putahe naman gawa sa bangus ang ibinida sa Dagupan City kasabay ng kanilang pagdiriwang ng Bangus Festival. Narito ang report. 3,700 pesos ay 1,399 pesos naman. 13 grupo mula sa pribado at pampublikong sektor ang nagtagisan ng galing sa pagluluto sa lungsod ng Dagupan. Ang kanilang main ingredient, bangus, para sa Bangusin o Bangus Culinary Showcase. Good tasting, good for 300 packs shall be prepared. The participants shall bring in cooked food. Bangus sa buong bansa, the tastiest bangus po sa buong Pilipinas at buong the entire world. Kanya-kanyang isip ng putahe ang mga kalahok. Mayroong naghanda ng bangus lasagna, bangus taco, It's beef. Ito po ay beer buttered bangus tacos po with mango salsa and then sour cream sauce po. bangus tempura, at syempre, hindi mawawala ang all-time favorite ng mga Pinoy, ang bangus sisig. Spicy pa, ha? Spicy yan? Yes, Mayor! Ilan sa mga putaheng ibinida ay madali lamang ihanda, siksik sa sustansya at madaling lutuin lalo na tuwing may kalamidad. Pinag-usapan natin ang ating City Nutritionist Office na pwede mo tayong mag-feeding ng miswa or pancit with bangus. Ang aktibidad ay parte ng pagdiriwang ng lungsod ng Bangus Festival. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ay private employee or employed by a private firm, automatically you are a member of the SSS. Pag in the course of your employment ay namatay ka, ano ang benepisyo na makukuha mo from the SSS? Unang-unang kondisyon dyan, dapat ikaw ay nakapaghulog ng at least 36 months contribution. No, regardless, may mga kategory yan kung magkano ang contribution. Pangalawa,
sino ang beneficiary na dapat makinabang sa makukuha sa SSS. Ang sabi dito yung legal na asawa at menor de edad na mga anak. So, only those written by the member who are legal, legitimate children can be beneficiaries to this contribution. Meron kang lump sum benefit. At ito po ay as long as again may 36-month contribution at ang benepisyong ito ay ibibigay either sa asawa kung walang anak or sa anak kung walang asawa. Kung ang member po ay nakapaghulog ng 36 contributions at yung anak pala ay over 21, then they will just receive a lump sum. Hindi na po makaka-receive ng pension ang mga anak over 21. Yung mga menor de edad na anak, ang pension nito ay 250 pesos kada buwan. Menor de edad, meaning they are under 21. Ito kasi yung 10% ng basic pension ng isang regular employee. And of course, if the pensioner is dead and namatay na siya, namatay siya bago mag-start ng pension, mag-i-extend yung pension na yan for the next 5 years sa kanyang asawa at menor de edad. So those who feel na affected sila by this policy of the SSS, pwede kayong mag-submit ng death claim application sa nearest SSS office at mag-claim ng benefits under the SSS. Of course, meron pa ring burial benefits under the SSS. Susunod, mga pagkaing linuto sa Kawayan, atraksyon ngayon sa Pugo, La Union. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Dinayo pa ng mga bisita mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang mga pagkaing luto sa Kawayan sa Pugo, La Union. Narito ang report. Ang sabaw to dito. Ang sabaw to naman. Hindi lamang ang isdang biya na hinaluan ng sampalok ang putaheng inihahanda ni Nanay Marina at Ricarte na pagsasalu-saluhan, kundi pati kawayan. Nakatubong, hindi tunumbong. Dito kasi nila niluluto ang nasabing putahe. Tinatawag itong pagtitinongbo. Minana pa nila ito sa kanilang mga ninuno. Agkukuha da nang jalala kayo, umping kami. Bubuya kami kada ko, ada sudigay, tiko ada jay. Awan balunin yung... Ang balunin mga paglutuan, puro kastilata. Piawit mo lang, asin. Dilaan. May ibang flavor yan.
Kasi yung kaldero, stainless yan, di ba? Mayroon pang narating na kuan. Pero yan, walang halong yung mga kuan na yung mga kaldero. Di ba yan, talagang original yan na pinaglulutuan. So, asan yung tukak dyan? Pwede pakita natin yung may meat. Oh, buo pa! Buo! Buo! Ang kakaiba at buhay pa ring tradisyong ito, dinayo ngayong araw ng ilang mga bisita mula sa iba't ibang parte ng bansa. Gaya na lamang ni Rods na isang content creator. It's my first time to see or kung ano yung tinungbo. And I'm so excited. Palagi naman akong excited when it comes to food. Ang noon, kinakain ko lang siya. Pero ngayon, actual experience na, pati paghalo and everything. So, nakaka-excite po talaga. Ito po ang traditional way of cooking. Ito po ang tinungbo ay ang aming festival po dito sa bayan namin sa Pugu. Isa-isang ipinaliwanag sa kanila ang paraan ng pagtitinungbo. Blue rice, arroz valenciana, dinengdeng na mais, kakanin, at ilan pang mga potahe ang isa-isa rin nilang tinikman. Enjoy naman ang tour operator na si Fe sa nanunuot na sarap ng mga ito. Na-discover namin na kahit sa isang simpleng barangay, may itinatagong yaman pagdating sa pagkain. Alam mo yun, na parang hindi namin ina-expect na sa isang barangay may ganitong klaseng pagkain. Katulad ng nararanasan namin ngayon, di ba? Na ang sarap, na parang pwede talagang ipagmalaki yung ating mga pagkain. Ang nasabing pagbisita ay isang paraan ng Department of Tourism Region 1 para mas ipakilala pa ang rehiyon sa pamamagitan ng masasarap na pagkain. This April, meron tayong sinaselebrate na Filipino Food Month. We have also to make an activity in celebration sa ating, alam mo, ang ganda ng ating mga culinary traditions. We have to let the world know about it and let them know na we have this circuit na pwede nilang gawin on their own, especially now na open na. Malaki naman ang pasasalamat ng bayan ng Pugo. Nakakataba ng puso, tuwang-tuwa. Unang-una, napili kami sa program para sa ng DOT na i-feature yung ating specialty food, which is the tinumbo. Tinumbo is the native way of cooking nung araw. Yan ay pagluluto, nagamit ang kawayan or the bolo. Yung tawag namin dito is yung bolo or the light bamboo internode. Yun yung mga karanasan ng mga ninuno natin noong araw. Sa patuloy na pagpapakilala sa tradisyong ito ng pagluluto, plano nilang maglagay na ng mga tinungbo one-stop shop kung saan maaaring bumili at matikman ng sinuman ang ipinagmamalaki nilang tinungbo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.